pagkaharaan nitong gagampanan. Sa ilalim ng asosasyon, Class 7, Just Class 70 Association, na aking tataguyod at ipagtatanggol ang Constitution and Bylaws na tunay na mananalig at tatalima ako rito, na susundin ko ang mga batas, ang kaugusang legal at mga direksyong pinahihiral ng mga sadyang itinakdang may kapangyarihan just class 70. Ang kusa kong babalikatin ang pananakotang ito nang walang anumang pasubali at hangaring umiwas. Kasi natawa ako ng Diyos.